Langga? Yes, babe. Mwah. Oo, Malakat malakat ka? ko gali. Upod ko karon si, si Trisha. Oh, okay. Sige Halong ka Maano na. lang kami karon ma-dinner. Sige. Enjoy ka mo Halong ka mo. Oh, dali lang, Hindi mo ko pagpamangkuton kung sino si Trisha. No. Hindi na. No, hindi ko na kilala mamangkot. Kung ano amon nga obrahon? Hindi no. mamangkot? No, it's okay. Bye-bye. Okay. Wait. Yes, hindi ka babe. mamangkot kung ano amon obrahon, kung may mga upod pagid kami nga iban or duwa lang kami, hindi ka mamangkot? Ay, hindi na. I trust you. Tuod man. You go have fun, What if babe. di kung duwa lang kami, be? Ti ano ginaiyahaw? It's okay. Tuod man. Wala ka Pero so, wala akong babe. panasa na kilala, wala akong panasa na meet, di ba la? Babe, I trust you. It's fine. Tuod man. Nano ka, babe man? What's wrong? Ngayon di ka Hindi na lang ako maglakad. maglakad Hindi na lang ako maglakad. Ha? Hindi na lang ako maglakad. Ngayon di ka maglakad, how? Hindi na lang ako maglakad Ay, Hindi babe. na lang ako maglakad. Nga ahaw. Ha? Di wala ka ga-care sa akon mo. Ay, I do care. Ano ka man mo? Langga man. Nano ka man yaman. Sige na. Nyapo na lang ta? Nyapo ta? Subong, gusto mo? Pwede man. Magaling dumelaktan mga mo ni Trisha. Sunod na sa? Nyapo te. Ito sige. Let's go. Yo mga kalinte, don't forget to follow me also sa akong nga other social media nga account sa aton nga channel dra sa YouTube, Kalinti by Tibon, at the same time sa akong nga Instagram, same name kag sa aton nga TikTok. Salamat gid sa inyo nga suporta pero may sa akon. Dako gid ako nga pasalamatan sa inyo. Grateful gid ko sa each and every one sa inyo. Thank you gid. Hope to see you there. Peace.